guys po, magandang araw. Ayan, papunta naman tayo kay Alexander ngayon. Hindi papagawa natin yung bakod nila. Ayan, bibili muna tayo ng tinapay. Ano pong tinapay niya on dyan? Yun. Bagay pa man dumaan. Ano po tinapay niya? Panditubo, magkakapot ka. Pandito. Kanina. Ayun na po. Mungkra na ba nasap ka na? 20. Aduwa na po. Ayan, dalhan muna natin sila Alexander ng tinapay. Pero may po pa dyan. Ha? Marayo dyan. Ha, hindi po. May isa eskwelahan. Hala. Hindi kayo nindaaram na Makikita. madyan ako. Okay, salamat po. May sabi ni ate wala daw sila, ate Asela dyan. Ay, pero andito pala yung nagtatrabaho. Ay, ayan, andito pala guys yung nagtatrabaho. Dito sila Alex. Ay, sila Felix pala. Ayan, paagin mo na ka. Wala, kumain ka mo. Yan pa siya kano guys sa boses ko, sinisipon pa. Oh, ayan, very good ate Asela. Wow. Kaso, nagkalat yung labahin. Sige, sige, pabato tayo kasi parang hindi yata nila alam kung paano maglinis na. Hindi nila alam, hindi nga. Hindi nila alam kung paano yung maglinis. Kung paano yung maging malinis. Oh, sakto-sakto na. Hindi ba mataas? Matabas. Ha? Matabas. Ano yun na lang? Tutulan. Hindi. Balok totin. Ay. Oh. Tama. Balututin ko naman siya. Review tama. Kaya? Pero kaya. Baka. Hindi mo diba natin eh. Hindi, full weld mo na. So, ayan po. Ito na nga yung pinagawa na ginawa ni Kuya Felix na poste. So, dito po natin. Ilan poste ito, Lex? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dito po natin yan papalagay. Wow. Kaso dapat makausap muna natin yung dapat makausap muna natin yung may-ari nitong lupa. Kaya nga, yun dapat siguraduhin natin kung saan sila dito. Kasi mahirap na. So, ang problema naman today sa dugtungan. May mo inig di mayo Lex. Nice. Ha? Pasulog kita digdi sa posting na eh. Kuya. Ay. Di nagabot. Ito mo tinggang. Wah. Pairaro. Pairaro man lamang. Ito na ganito ba? Kami lumang kang pangupuan. Pero mga bala-bala. Turuan natin to si Ate Asela kung paano maglinis. Hindi niya yata alam kung paano tumingin ng malinis, no? Ngayon, pag nabakuran talaga ito dyan, makikita yan. Ito wala na yung plan dyan. Kaya nga, Yan tayo na mahalata ka talaga. Kung malinis talaga. kakahiya naman sa sponsor kung bawat pagdating natin dito, ang dumi ng bahay niya. Napakaswerte niya nga, di ba?
bumili na rin tayo ng ulam nila Kuya Felix. Gulay na langka. Tapos gulay na ampalaya. Tapos dinuguan. Yan, hintay lang natin maluto yung ulam. Maluto yung kanin. Trabaho lang kayo dyan ha. Sinasawa ko kayo para magtrabaho dyan ha. Hindi para magpintuan. Yung matakito na no. Yun naman ko ako magtrabaho na no. Habang ngayon nagpapahingalo ka, nagpapatok-patok. Makita malumoy ang daga. Amo talaga wala ko grabe. Tandungan ako. Murok ako pag ganun. Umangani ko magsasabi. So bali, guys no, ayan, lalagyan nga natin dito ng bakod. So, siguro naman sa ano na to, sa allowance na binigay natin, so dito, so dito tayo maglalagay. Yung allowance, hindi na tayo makakapag, hindi na tayo magkakaproblema tulad dito sa kabila. So yung allowance natin dito, napakalayo na. Hindi na tayo magkakaproblema. Saan nasunod ka, Alex, na ganyan, poste, Sige, hindi naman. doon muna ta sige. Tapos sa kababatakan naman, tanga pantay ang ano na. Pag still mating pantay. Very good. Kung hindi kita makakita, malawin kita yung 20K. Lawlaw ka pa. Lawlag pa. Kung ito pinaka-fix niya, malaw ka dyan 20K. At dumalaw ka yung 20K man. Hanggang problema. And guys, no, pinapaayos po natin yung kanilang bakod. Yan, bakod nila Alexander. So yan, pagkatapos nga po nung kusina nila Alexander, so okay na. So dito naman, pinapaayos naman ng ating sponsor itong bakod para safe daw po yung mga bata. So ayun, okay na naman dito. Ayun, pinauwi natin si Ate Asela kanina galing dun sa eskwelahan para pag nag-umpisa tayo sa bakod dito, hindi tayo magkakaproblema. Tinatawag din natin si Kuya, yung caretaker dito, kung saan tayo dapat magbakod dito. So okay naman. Yan, hinihintay na lang nila Kuya Felix na dumating yung semento natin. Yan, nag-order na tayo kaninang umaga. So, pero wala pa. Yan, maya-maya darating na yon. Yan, so iwan muna natin sila dahil pupunta naman tayo kay Padi-Padi. Pasalamatan ko ulit yung ating sponsor dyan sa Brooklyn, New York. Ma'am, maraming salamat po sa tiwala nyo sa amin. Yan, salamat din po at nagustuhan nyo po yung kusina na pinagawa po natin kay Alexander. Yan, sa lahat po ng aming mga viewers, sa lahat po ng aming mga supporters, maraming salamat po sa mga sponsors po, lahat po ng aming mga sponsors. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.